Good afternoon! Maray na hapon sa Gabos. Friday na naman. Today is Friday. Anong petsa na, ha? Friday the 15th. Sa 8 da Pasibog ang kalendaryo ko, kuya. Ay, Ate Chi, Kinsina. Kinsina pa. Kinsina. Payday! Today is payday! Ayan sa mga, ano yan ha, sa mga working people out there. Like us. Sa ano yan? Ano? Glory Day. Wala si Judith. Bako pa man si Judith mo yan? Babayan na si Judith? Anoan? Medyo makulog sa payo si Judith. Kung naisipan ko si Judith, ay nako. Nako, mapapaiyak ka talaga. Pag nag-akigirari ka mo ni Ago mo ning babae, di ka magpangaran na Judith. Judith, madadagit ang mga dako na madadagit. Uwi na naman niya si Judith. Baka? Yeah. Yan. Sige mga tugang, welcome po sa programang Usapang Pamilya ngunya na pagka-aldaw ng Biyernes. Petsa 15 kan bulan ning Enero taong 2021. Napigahanap ako digdi sa kuyang cellphone. Dahil ko na kukuan. Ay na daw ito. Ano na ini? Dakulo na kayang mga nakasave digdi. Dakulo na mga nakasave digdi sa kuyang gadget. Hello sa mga nakaantabay po sa yung Facebook Live, sa mga paraantabay ta sa ibang lugar. Lalo na sa mga OFW. Kumusta po kamo dyan sa inyong naistalan nyo yan? Yes, kamusta po? Ingat-ingat po. Wala nga yaon ang second, strain kan COVID-19. Kasugma nakalaog na sa Pilipinas. Kung igwang ng bakuna, mapabakuna ka? Ako? Iling-ilingon tama. Kung mapabakuna ako, maudyan ako. Mapaudyan kita, ati. Ay, naday ako. Babo mo? Abo ko. Buko ko mapadali ang buhay ko. Mainit mo na sinda. Ha? Pag may something happens sa inda, di ako mapabakuna. Kuha na baga? Ako na baga nagadan? Ay. O yan, sana. Abo ko lugod. Ilabong testingan. Sana. Abo ko. Ano yan? Come what may. Libre na libre. Ay, maski. Good afternoon sa Gabos. Nagbrowse ba ako sa kuyang Facebook account? Ano ng mga mahiling mo? Sari-sari mga posting, no? Sari-sari mga posting. So, iba informative. So, iba mga memes, mga pampagod vibes, pampaulok. May mahiling ka man na mga congratulatory message, no? Ako, ang gusto ko magparailingon sa mga, sa mga ayam. Gusto ko yan. Sa mga videos. Video sa mga ayam. So, yan. Good vibes. Kan ko. Kan sa imong mood. Tapos lalo na sa mga babies. Yung mga funny babies. Yan ang mga magayon pag-irilingon ba kung ano. Ako man sa mga technology, sa mga amazing na teknolohiya na dahil mo maisipan na igwa na pala mga existing na mga arog kaning bagay. Igwa ng mga arog kaning bagay na mga nag-i-exist pala ninyo. Malangan iso auto na naglulutang na sa naglulutang na sa bako sa tubig. Oo, pwede na siyang mag-andar sa tubig, O imagine that kay ito ang sa tubig bangka lang. O ngunyan even may goma na, may ruweda na, naglalataw na sa dagat, no? Oo. Kabakal daw kaan. Ano niya sa tiwi igwa kaan? Malubog ito sa dagat, so nasa tiwi. Para itong paro sa laong. Ayan sa mga advertisements, siraon na ngunyan sa social media.
Sabi nga rin iba, saro daang makapangyarihan na marahay ang social media or SOCMED na pigaapod. Pag ma-public service kita, pwede nang i-post sa social media. Oy, even even yung mga naga-skills, Oo. madali on. Oo, nagpapabakal, may online selling, yaon na sa social media. Even panliligaw, yaon na sa social media. May naalala naman kaya akong... Ano naman ang iling mo? ah, Chismosa ka talaga. Chikadora ka talaga. Dog mo pa ako akong hilig magpara. Hindi ka na mahilig magpara-browse. Magpara sus Mario Josep. Ay, sumo. Bako magparahiling kan buhay kan ibang tao. Ay. Bisan stressful baga magparahiling. Abo ko man kaya, mga araw kaya. Pag nag-post ako sa social media, so kapaki-pakinabang, something na may makukuhaan sa tuya ng mga readers, no? So mga friends ta sa Facebook, and minsan good vibes. So bako gabat ng makukuata sa ano yan, sa social media, ano? Kulaon bagang yan, powerful na marhay ang social media mga tugang. Ang Facebook, Instagram, Twitter, mala nga ni si US President Donald Trump. Inalian na ning Twitter account, no? Tapi gagamit man niya kay ito sa ano. Dakulaon na bagay po ang social media. Very influential ngunit ng SOCMED. Yes, sa Facebook. Ano pang pwedeng mahiling ta sa Facebook, sa social media? May mahihiling kita, ma-browse muna kita. Nga magkahiling ta kung anong mga yaon digdi, no? Minsan mga religious na mga sayings na pwedeng makatabang sa sa pagbuhay-buhay kan sarong tawo. Yes. Birthday greeting. So, yaon na. Imbis na iday mo aram na birthday ngayon ni araw kayo ni. So, maaraman ta na. friend mo pala yun. So, pwede mong mag-greet. Oo. Even mga gaming yaon na sa social media ngunyan. Ano? And, mga tigpapabakal, even mga pictures ning mga harong na mga magagayon, yaon na sa social media, mga design ng mga auto, so mga bagong luwas na auto, mahihiling tayo sa social media. Oy, kung chikadora ka talaga, kung chismosa ka, yung mga chismis about sa mga artista. Oo, maaraman ta na si ano palan nga Dubli palan niyang edad niya kaiyan kang sa agum. Pag may mga birthday na aki, o nag-aki na nga si Arog kay ni, maaraman tayo sa social media. Di ba? Mahiling tayo yan. Even ang death anniversary, magkakahiriling tayo yan dyan. Mga videos na nagkakanta, mga live videos, nagbabaili. Mga TikTok. Yes, mga TikTok yan na sa social media. Mga pictures kan mga aki na mga cutes. Ano pang mga, ano pang mga magagayon dyan, no? Even ang sa imong civil status, mahiling na sa social media. Kung yan niya, single pa, kung married niya yan, engaged na niya yan. Or complicated ang relasyon. Oo, complicated nga yan, di ba? Mahiling ta sa social media. Even ang sa iyang location. Mahiling ta sa social media. Ikaw, mahilig ka magpara-post yung mga araw kayan? Ako, bihir ako mag-post. Sige lang akong browse. Let's say, status mo nga araw kaya kaini. Araw ka yan. Ang feeling sad, feeling sad, feeling happy. Ang iba talagang yaon dyan sa mga captions na iyan na gusto nilang i-share sa madlang people ang mga sa indang mga nagkakamaratean. Very expressive siya. Expressive. Sa social media. Social media. Mahiling ta talaga dyan ikaw nga ni dyan mga pasaring sa ibang tao. Oo. Minsan mahiling ta kung anong klaseng tao ini, depende sa pagpo-post niya. Di ba? So, dakulaon na, kumbaga, yaw ng transparency sa social media. And minsan man, Ate Chi, makakahiling ka sa social media. Oy, minsan nakakahiling ka dyan yung friend mo, very happy now, naigo na siyang family. Oo. Diba? Yan, wedding, it's our wedding day. Oo, mga weddings. Mga pictures sa weddings. Nga si Pula na nga, si Pula nung nag-agum na kinasal na pala niya. Ang naaguman sa na pala niya. So, eskwela niya kang high school. Mga araw kaya, di ba? Kasi nakapost yan sa social media. Oo. Pero, ang aputa, okay lang ba? Na pati ang satuyan ng mga personal na problema, ipopost na sa social media.
It's a no-no for me. Kasi personal mo yun eh. Yes. Minsan kaya baga may magkakahiriling ito sa mga piga-upload na rants. Nagra-rant sa buhay. Sa social media mo siya magkakabara sa ako ngaya O yun nga yung mga yung YouTubers. Diba? Very bulgar na bulgar. Na ngaya marayon pa sana tapos bulaga na. Oo. Pero ang taon sinang nag-aibanan tapos kansaro nagkabulaga na. Tapos mo sugabos na mamatian mo pigabuhos mo sa social media. Gibuhon example ito nguya na pagkahapon So buhay kang duwang mag-live in Si si Tony Fowler. Bako susano. Suna inot pa si Kalbo, si Tim Sawyer. Tim Sawyer and China Roses. So, China Roses and Tim Sawyer. So, baga, ang nangyari sa Inda, gabos na nangyayari sa buhay ninda is transparent sa social media. Everyday nagibo ninda sa Even mga vloggers kaya baga sinda. So, gusto mong sabihin, kadit-diit, igo sila mga content, And then, nag-abot sa point, Ate Chi, na nagkaigwa sila kay Aki, nagbilog na pamilya, and then, pero baka man sinakasal Baka man sinakasal. Nagabot sa point na even ang sa indang pag-iwal, naka-live. Naka-live sa Facebook. Imagine that, nag-iwal ka mo kan sa imong mag-agom, o kung kamong mag-agom, naka-live sa Facebook. Kumbaga, bilog na tao, bilog na mundo, nakakaisi kung nangyayari sa indong mag-agom. May kasabihan nga ni baga na pag oras nga na ang mag-agom nag-iiwal, dapat dahil ibang makaaram ka mo lang. Kaya nga tinatawag na away mag-asawa. Correct. Diba? So the question is, okay lang ba na even ang sa indong pag-iwal sa social media makakaabot? No? Magpo-post. May kasabihan kaya digdi na. Ang problema sa pamilya, di dapat dinadaan sa social media. Di lahat makikisimpatya. Tama. Marami dyan ang pag-uusapan ka. Pagka-chismisan talaga ka mo. Oo. Di lang ikaw pati buo mong pamilya. Kung kaya, bago daw tayo mag-post, mag-isip-isip tayo. True. Kung ayaw nating pagfiestahan tayo. Correct. Diba? Kasi once na himay-himay yun talaga ini. Ang problema sa pamilya, di dapat dinadaan sa social media. Kasi ang diyan, syempre family yun eh. Diba? Kasi it should be solved inside the family. Yes. Halimbawa, problema ki mag-agum ito. Nga tatapapaaramon mo si neighbor mo. Diba? Baho lang pati neighbor. Nga tatapapaaramon mo correct. Nga halimbawa ngayon sa to, kitang mga ordinaryong tao. Dahil makita mga hilig yung mga arugan. Nga ipopost mo sa social media yung route kibuot mo sa agum mo. So agum ko ngaya. Diba? Dagit ngaya ako sa agum ko ngaya. Naglamaw ngayon ngunyan. Dahil ngaya kaming pamahawan. Sus Mario Josep, nonsense. Ibaga? Yes. Even, isipon mo sana kung kita nakakabasa kita kayan sa aruga sa social media. Makauyam. Makulog sa payo. Makulog sa banks. Ako magparailing ki mga aruga. Ayan ta. Ikaw nga may sadiri ka ng problema. You solve your own problem first. Bako magparahiling ka ki problema ki ibang tao. Yes. Sabi digdi baga Ate Chi, ang problema sa pamilya di dapat dinadaan sa social media. Correct. Dahil hindi lahat makikisimpatya. Ayun nga bako sana iyan. Not only that, hindi niya makikisimpatya. Wala man sindang pakiaram sa tsaka di ka man hindi midbid sisay ka. Sabi yun tanang aning midbid ka. Sabi yun tanang midbid, friend ta, personal friend, family friend. Ngayon, naghahagad kang simpatya. Tapos pag nakalkal, ikaw pala sumaysala. Kaya, di ba? Sabi nga, hindi lahat makikisimpatya. Gustong sabihon, mauuyam sa imo. Wapakels, dahil pakiaram, mauuyam pa yan sa imo. Tabay mga pag-iisip man na iba. Mataram ito. Problema yan sa pamilya ngayon. Gusto pa mang damay ng iba. Tapos ano ngayon? Gusto niyang mangyari. Ang apot lang duman.
Ano nga ang gusto mong mangyari, no? Number 1, sarong dahilan kung nata-data data dapat ipag-post ang mga problema ta sa pamilya. Data ipagluwa sa social media. Kasi bako daga boss, way pakiaram. Dahil so iba, dahil man ang pakiaram sa iba. Madadagdag pa sa pag-iisip ng iba. Panduwa, dakol lang da dyan ang pag-uurulayan lugod ka mo. Correct, tama. Di ba? Imbis na dahil makaka-easy, and then, gusto mo na nababackstab. Di ba? Oy, natural nga kung ako man nga, iiwalan ko man lugod nga yan, nga chismusahon man nga nga siya. Di ba? Masabi diba? yan. Tapos kung iba pang may dagit-dagit sa emo, ibuboost pa yan na. Ano yan? Tapos ikaw, mababash ka din. Mababash talaga kita ka yan. Ano? Lalo na sa mga, limbawa nga kay tumidbid ka na nakaiwal mo, ay, sus, Mariusep. Marami daw ang pag-uusapan ka. So, dahil man nga isindang pakiaram, pero pag-uurulayan ka mo, gusto mo imagine nun ta daw, ikitatabi, imagine nun ta na ang sarong mga school of tambays, halimbawa, mga dahil pigigibo, tapos tagaharampangan, ikapalan sa pag-uurulayan dahil sa post mo sa social media. Bako? Ay, sus yan pala niya si kuya. Arog pala niyan kaini nga yan. Ano pa? Isus ko nga yan. Di ko lang ngayon maisip-isip. Arog pala niya yan ka yan. Ano? Iyan na. Pag-uusapan tayo. Halimbawa, kitang nag-post. Pag-uurulayan da kita. Matapos kitang pag-uurulayan, may kasunod pa dayan mga tugang. Pag-uurulayan paan? Bako sa nakita, pati da ang bilog tang pamilya. Totoo. Di ba? Ikaso nag-post ka tungkol sa ago mo, magiging ang pag-uurulayan na kan tao. Subilog na pamilya subilog mo. na pamilya na. Manaman kaya ngaya baga ngani ngaya yan duman talaga ngaya sa ama kaan. Arog baga talaga manan kaan. Manaman baga ngaya yan sa ina ngaya ka yan. Kaya man baga. Totoo man garo ngaya ang pigsasabi ngaya man ang gadgaan ta. Isipon So, mo. gari nagluwas na niya nag-backfire sa iya. Di ba? Yes. Arog pala niya. Kaya man niya suaki pala niya kan. Kaiwal man niya susaro kung ngaya ang kamidbid niya. Parehon niya mga ugali. Pareho na ginarabos na sa bilog na pamilya dahil lang sa sarap na nag-post. Di ba? So, mamuya daw kita. Kaya mag-post, bago mag-post, mag-isip-isip. Sige nga na isipig sasabing, think before you click. Di ba? Kung abo tadaan na pag-fiestahan kita. Pag sinabing pag-fiestahan, bako lang sarong kumpul ang nag-uururon, kada kiling ta. Kada kiling ta, may masasabi sa satuya so tawo. Paano na sana ang kada pagluwas ta kang arong mapaparanoid kita kayan. Correct. Tao na may nagkurukumpul-kumpulan sana. Baka nga kung ipigir sa Yes, mapaparanoid kita. Tapos even pag hiniling lang kita kan sarong tao, halimbawa ngaya auto, friend ko ito sa Facebook, sigurado ngaya, nabasa ngaya ka ito sa post ko. Iba ngaya so iling sa kuya, baka pati kita mapaparanoid kita. Saro lang ang ugat ka yan, so post ta sa Facebook. O post ta sa Twitter o sa Instagram kung ano na dai ikinagagayon ko takan sa tuya na pamilya. Problema sa pamilya, pinagpoposta pa sa Facebook or kung saan na social media. Diba? So, sabi nga ni, think before you click. So, ano iyan na medyo pag-isip-isipan ta po, ang mga dapat ang gibuhon. Ano? Iyan sa mga, sa mga pag-iisipan takimarhay. Kung ano ang magiging epekto sa tuya ng mga posting sa social media. Ano ang epekto kan sa satuya? Ano ang epekto sa satuyang pamilya? Dapat ba na iposta ang mga family concerns ta? Diba? So, ano ang nata, kasi igwa man baga talagang nagpo-post. Mas magayon, so halimbawa, ang satuyang pamilya ngaya, may problema, nangangaipuhan na ning tabang. Correct. Pwede ito. As long na day nag-uutik ha. Oo. Basta talagang nangangaipuhan kita. Kung ma-post ka, ito pala isang taon na nakaagi. Maano kita, Katipon sa ng kwarta. baka mautik man sa nakita. Na. Mangyari lugod sa satuya. Correct. Bako. Iyan. Sabi nga ni, dakulaw ang kapangyarihan kan sa tuya na dila. No? So, law of attraction.
there is a power on your tongue. Yes. O ano daang sa tuya na pag-iisip, yun daang magiging Naluwas. gawi ta. So magiging gawi ta da, magiging kitang passion. So passion ta, magiging kitang destiny. So dakulaw ng kapangyarihan kan sa tuya. Kaya na kita mag-post kan sa mga bako man dapat na ipopost, no? Yes. O, Be dahil very careful. Okay. Careful sa nakita mga tugang. Ano? So, ayan, nasa to yung mga paraan tabay, sailing po nindo, dai ta dapat ipag-post ang sa tuya na mga problema sa pamilya, mga tugang. Ano ang magiging epekto kaan sa satuya? As in, epekto sa satuya na pamilya. Epekto sa sadirita, as in, epekto man sa satuyang pamilya. Ano daw ang mga pwedeng mangyari? Kapag ka nag-post kita sa social media ng mga masisela na bagay or problema sa sa social media kan sa tuya na pamilya. Kamo po sa mga nagaantabay diyan, in kaso igwa po kamo ning experience na nag-post kamo sa social media regarding sa problema sa pamilya. Ano so feedback sa indo? Ano so nangyari sa indo? Tabi mga tugang. Sa mga nagaantabay po sa satuya diyan, especially sa mga mahihilig sa social media, ano po ang suman na nakuan nindo kung kamo nag-post Suman? Yes. Kung gusto sabihin so ano nakuan nindo kung nag-post kamo sa social media regarding sa problema nindo sa bilog na pamilya. Halimbawa, may day ka mo sinabutan, imbis na kamo sa nakaisi, linawas na sa social media. Kasi dahil sa kulog ning buot. Oo, so bagang magiging outlet. Gusto mo ma-express. Daday mo na itataramduman sa tawo. Gusto mo ma-express. Yun na so magiging outlet. Nagpapasaring ka. Oo, minsan bagang mahiling mo talaga, pasaring. Di man napigtutugbok na tunay kung sisay. Pwede po ka mag-text kan sa mga experience sa 0927-3980-955 or sa 0929-780-8325. Ayan dapat data ipag-post sa social media ang mga problema kan sa tuyang pamilya. So sirimbagon tayan sa satuyang pagbabalik mga tugang. Oras niya to, alas 2:29. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a #SafeWash with Safeguard. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 072 series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Impormasyong legal ang hanap mo? Opinyong legal ang gusto mo? Kasimbagang legal sa problema ang kaipuhan mo? Ang kasimbagan. Yaon sa programang Legally Yours GB.
Ini ang bagong programa sa DZGB na madiskutir asin mapaliwanag kan mga eksistidong lay asin magtataoning legal na kasimbagan sa saindong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Programang pangtawo para sa tawo asin kantawo. Legally Yours, GB. Ignorance of the law excuses no one. Kaya dangog na para masabutan. Legally Yours, GB. Abangan kada Sabado alas 11 ng aga, kaiba ang tambalang Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Legally Yours, GB. Siyempre sa DZGB. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito. Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. 72 pesos SRP lang ang 135-gram trial pack na good for 3 servings. Available din ang 1.8 kilogram pack. Nestogen 3. Available in supermarkets and drugstores nationwide. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Kaiba man po si Ate Chi, ngayon na pagkahapon, mga tugang. Kamustaan sa indong mga social media account? Kamustaan sa indong wall? Pakicheck daw tabi kung ano ang mga nasa wall. So mga nasa timeline ta dyan. Kasi mahiling ta kung anong mga pinagpo-post sa social media, no? Oo. Katabi lang mga public servant, ano yan, mostly information na sa tuya na pinagtatao sa sa tuya na mga sa tuya na mga ano yan friends care kung ano yaon dyan yun lang taon nito di ako nag-update nga tata ma-update ka yan sa bagay yaon na sa trabaho duman mo na sa nailuluwas ano oo sabi digdi maliputon garo messenger ko. Garo na sa messenger na. Daing nagchat-chat sa iya. Okay. Sige. Sabi digdi, mga tugang, may nag-text. Good PM para sa ko
pag mga personal na problema, dai pag-post, tagaro man lang tigpapaara mo sa buong mundo, ansay imong buhay. Mas magayon sa makakatabang ka o sumakakatabang ka sa ibang tao. Yan dapat ang i-post na lang. Tama. Very good. O, tama, totoo yan. Ano? May caller kita mga tugang sa satuyang talk and text. Alat lang po hata ano iyan dugkulunta. Hello? Hello. Yes. Ay, Yes, Ate Chi. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Maura na hapon. Opo. Uy, may Sisay likod. po ini. Si amigo ni Luigi sa Bakakay. Si Bracadjo? Bracadjo. Yes. Mauran dyan Bracadjo sa Bakakay. Iyo ni po, nagrakadag na naman sa oran. Ay, yan sana. Digdi sa tutoy sa Ligaspi mainit-init. Ano? Kaso bago po, iyo, nag-init-init po, digdi. Oo. Okay, sige Bracadjo. Ano lamang ang sa imo na anong samuya na tatabang sa imo ngunya na pagkahapon? Para sa kuya Ate Chi. Duman sa siguro na nindo pong manood dyan sa social media. Na if may ano nga rin kayo, may problema ka mo, ipopost mo pa dyan sa social media. Imbes dahil na aaraman kan ibang tao, na araw kayo nga sa problema nindo, ipopost mo pa dyan. Kadakol ka na kabasa po baga sa Yes. sa post sa social media. Bilog na mundo, pwede yan mahiling. Iyo po, imbis kamusta na ngayon, so sa pamilya mo, nakaisip, pero mansanan, so chismis digdi ngayon sa inistorya mo duman sa kataning mo. Inistoryaman kan kataning sa Inistorya kataning man duman sa nila. balyo. O, nikalakop naman. Oo. So, Iyo man sana po. garo ka na Bracadjo pigpifiestahan talaga. Iyo po, bagata, so, or istorya, horing-huding, pamilya mo man sana po bagaan topic. Correct. Lalo Oo. na sa barangay. Oo. Araw po kayan yan. Madali yung maglakop. Oo, madali yun maglakop, ano? Mas madali pa maglakop kaysa sa virus. Oh, siyempre, kaya kung dahil mo dapat na i-post na dyan, dahil mo na ipag-post na. Kung dahil mo siya ng maray na kuyan, katong anuan, hindi dahil mo na ipag-post yan eh. Imbis sukarayan siya na pwede mo Sukar- so medyo sala man na kuyan, ipopost mo pa dyan, hindi dahil man kamugtakan man po yan. Oo, kumbaga kita man sana mabalik man sana ito sa satuya. Ipo baga. Ika Bracadjo, naka-post ka naman tabi. Minsan nasala ka naman na nag-post ka arog ka tong bagay na medyo pinagbasulan mo. Dahil man po. Ang Dahil pa post man. ko, medyo sopan naman ka na. Picture man ka na. Oo. So ang mga post, mga picture man sana. Iyo man lang. Iyo man po. Okay. Salamat. Salamat. Maray na to sa DCGB. Okay, maray na og to man tabi sa imo. Maray na hapon man tabi sa imo Bracadjo. Yan ang satuyang para dangog from Bako Bakakay sana Albay. sa friends mo, yung friends ng friends mo, yung makahiling. Diba? Mas sila mo kamidbid, nakakahiling ka ito. Yes, once na sinearch ka kay ilinga nga suppose niya ni arog ka ni ta malain nga. Pero pwede mo bagang pwede baga yan, nasa settings mo kasi yan eh. na only Kasi nga friends. Oo. Maray kung matibay ka mag-set, no? Kung naka-default kita, no? Pag naka-default kita, mahihiling ta dyan na yan. Igwa talaga ki mga makakahiling kong sisay or may pag ini-repost man iyan, ini-screenshot or ni-repost man, mahihiling man giraray po. Kaya ako ang settings ko, kasi nga makailing only me. Oo. Ikaw lang. Yata only me. Sabi dito, Kuya A, dito sa amin, merong nag-away 1 linggo ang taas pa ng mga boses. My God. Meron talagang mga may mga ganyan. So nag-iriwal daan. Sarong simana na. Siguro ko dahil man ito sa social media. So na mga gigibuhon ta mga tugang tama daw ba yan na mag-post kita sa tuyang SOCMED or social media regarding sa mga problema kan sa tuyang pamilya, sabi kan kadaklan bako daw tama or daida pwede bakit hindi dapat
na laging ipinopost sa social media ang concerns na mga problema sa pamilya or sa buhay. Sabi din ni Madam Teresita Marchan, maray na hapon sinong duba. Ako Kuya A, kunigo ako friend na nagpaparapost kang problem niya sa family. Pigan friend ko, tamarauto na araman pa kaniba. I-imagine nun ta kung ano ang magiging epekto sa satuya and at the same time, sa epekto man kan makakabasa. Sabi ni Sir Lou Arthur Escobar, oy sir, kapigulukan mo ako, nabo ako magpabakuna, rak nga ako no. Tapos sabi pa niya, igwa nga sa social media na nag-iiriwal na, so kaiwal na sa ibang bansa, so nag-iwal yaon din sa Pinas. Garo. Long distance na iwal. Long distance iwal. Sir, bako daw ikaiyan. Ay nutan sa na ako ni Kuya A magtaram. Ay ni baga si Kuya Lu, sarong magiting na OFW, ano? Oo. Ay naraman ako kaan. Ano? Friend ko. Din ako mataram. Naraman yaman naman. sa ibang nasyon. Naraman naman through social media. So agom niya, yaman digdi. Iiwal si mister niya. Ala. Imidbid ako. Yan na. Uni pa. Sana dito nagantabay tama na dahil. Di ko man pigtaram. Hindi mo pinangaran. Iing-ing mo na sana sa taon-taon. Day nata. It's not your concern anymore. Tangani daw ngani nata data dapat ipag-post number 1 para daday kita ma-judge. Yes. Ma-judge talaga po kita mga tugang. Minsan maski ba ko umusala, minsan pagiling ka ni basala mo kabasa. Mahuhusgahan talaga kita, Ate Chi. Pag nag-post kita kan sa tuya na problema, mahuhusgahan po kita. True lala. Oo. Number 2, para tabi kita maging tampula ng chismis. Yun na siya napigsasabi ta kasubago na kita magiging pulutan na maski daing nag-iirinuman. Correct. Dahil tabi ang concern sa buhay o mga problema dapat sinusolve kaibanan ang satuya na pamilya. O kaya ang satuya na sa diri. Correct. Kung kaya man sa nang resolveran sa laukan pamilya, yun. Tapos, ang sabi ba nga ni Father June Barquez, pag diing nga kaya kan sa pamilya, di mag-ano nga sa marriage counselor. Yes. Bako na so, kasi ang mga marriage counselor, siguro yan ang vow of secrecy. Yes. Minsan ma-post kita ma-post kita sa social media. Ikaw ngayang babae, ikaw ngayang magatol ka ngayang, ano ngayang pig, ano mga pig. Pinakagaw mo ko, takiagaw mo. Bako sa iba ka nagpakagaw. Yan. Ang problema kay ini, pag nagpo-post kita Ate Chi sa social media kan sa tuya ng mga problema, imbis na makakawa kita ng solusyon, mas naglalala ang sitwasyon. Correct. Kasi napoprolong napoprolong problema nindo eh. Minsan, solve na sa problema mo dahil pinost mo sa social media, so ibang tao na problema man giraray. Marami nga ka-in-advise niya ito si Padi. Na problema na lugo sa indo si Padihon mo or si Madihon nindo. Ito pala, hindi ka okay na. Oo. Si ibang tao lugod, na problema pa, kan problema nindo na resolvera na. Yes, minalala po kaya ang sitwasyon. Minalala po ang sitwasyon. So, isip-isipon ta. Isipon tabi nindo ning marhay na natibad bako sa na ikatabi ang pwedeng maapektaran sa mga post mo. Makatabi madamay subilog mong pamilya na maray ang pag-iribanan. Correct. Diba? Minalala dati ang sitwasyon. Kaya sa mga katugangan niya, sa mga amiga niya to, na mga mahihilig mag-rant, lalo na kung ang problema tabi niya to, niyaon mo sa sirkulasyon kan pamilya. Let us solve them, let us isolve ta po kaibanan sa tuyang pamilya. Kasi minsan, baka dahil mo magustuhan kung paano mag-react so mga tao na nakabasa ka ini, or halimbawa may nakabasa na miyembro kan pamilya nindo, dahil nagustuhan, lalo kang iniwal. Correct. Diba? Oo. So, pati sa pamilya tang nananahimik, sabi nga ni. Sabi nga ni, baka mandadae mo magustuhan kung ano ang reaksyon kan mga tao na nakakabasa ka. Ayan, dahil mo naman mababawi. Oo, nabasa kasi kung ano na i-utter mo na sa, baga,
Di mo na mababawi eh. Correct. Kung halimbawa, sabi nga, damage has been done. No? Damage has been done. Pag nag-post ka something na, halimbawa, may nabasa ka sa cellphone ni Mister, may nag-uro I love you. Ay, that's sala talaga yun. Ang iibal talaga ako. Yes, may nag-uro I love you. No? Saro man sa ngayang send. In-screenshot mo, pinost mo so, number. Or kung sisay, ito pala, narong send man sa... Ay, pero nga, tatamarong send siya. narong send man sa... Yan talaga, hindi isa ko pwede. Pamang iwan talaga ako. Pati si Agob ko, iwalon ko. Duman, isolated lang dapat. Oo. Dahil na kita magduman sa... Tapos, I will call yung number. Ako pati, girira ko. Ang iba kaya... What's mine is mine. Yeah. No one can touch it. Walang makikialam. So, sa kuya. Yes. Ang kay Juan, ang kay Pedro. Bahala na ka mo. Ayo. So, mag-isip-isip po kita mga tugang. Sabi digdi nga ni, laging tatandaan na napakaraming bagay na dapat sinasarili lang upang maiwasan ang gulo at mas marami pang komplikasyon. Anong gusto sabihin kang sinasarili lang? Bako lang sa sadiri ta. Sa pamilya nga. Sadiri lang sa pamilya. Kung may problema ka mo sa imong katrabaho, you talk to him or to her. Para para pasaring mo na. Kaniya, may nabasa ako kaya na sigang ikangayat, basta, araw kaya, sabi ko, garing niya ako, aram ko na naman kung sisay niya ako, inipigo padangugan mo. True ngaya. Mas maray pang... Tapos pigyan ako kung sisay sa pangaran, gets mo talaga ngaya, mami. Mas maray pang, dumanon mo na. Basta makiuron sa tamang pakiuron. Dahil ka magdaratabi, kisundang ka mapag nagduduman ka. Pag-araw ka yan. Mas maray daan na personal na dumanon, kauronon. Mas maray kasi nakakahuronon. Mas magayon nakakahuronon mo kasi para nahiling mo kung anong facial reaction niya. Nag-uutek o reaction niya, diba? Diba? Nag-uutek o iyo? Oo. Pagkakahuronon mo, hiling mo sa mata para mahiling mo kung ano talaga kung anong reaction niya or kung basta, syempre mahihiling mo talaga kung dagit man sa imo o dae. Mas maray dae yan na dumanon, kauronon ang mga sabi nga ni, kinakainisan o kinakasamaan ng loob. Correct. Sabi nga ni Digdi, lang ang pinakamagayon dyan. Whatever we post online, whatever we post online, kung ano man po ang pinagpo-posta online, reflects the kind of person that we are. Nagpapahiling daatabi kung anong klase kitang tao. That's a sad fact, but it's true. Yes. Kung ano po ang pinagpo-posta sa social media or online, yan po nagre-reflect o pinapahiling po kayan kung anong klase kitang tao. Kung sige tang post kang mga makaulok, you're a happy person. Funny kita. Or, happy. Oo. Diba? Kung sige tang pangtatsar sa mga posta, judgmental kita. Correct. No? So, kung nagpo-post kita kang mga love quotes, nagpo-post kita ki mga pagkamuot, nagsaspread kita ki pagkamuot, edi kita in love. Correct. Di ba? Kung nagpo-post man kita ki medyo videos na makamundo, sad kita. Totoo yan, di ba? Kung nagpo-post kita kang mga dagit, nagpo-post kita na nagraraot kita kitawo, nakakaraot kita kitawo, maraot kitang tawo. So, or pirmi kitang dagit. Pirmi kitang dagit. May pinagdadaanan sa madaling salita. No? Pero kung puro pa sa salamat, appreciation, ang napoposta, kita. Saro kita sa mga thankful na tao na tatao mag-apresyar. Tapos pag mga may mga friends ako lang akong friends na yan. Sige, ang post nila kan sa mga religious mga quotes from the Bible, para ka lang mahiling sa indaning mga kung anong mga post na iba na sabi ko, wow. Sabi ko, yun talaga siya.
Arab ko talaga siya. Ang arab ka itong person na ito. Yes. Mahilig mo sa mga posting sa social media. At kaya totoo po ini mga tugang na whatever you post online reflects the kind of person that we are. Yes. Sabi nga nila, think before you click Or you will regret it for the rest of your life. Yes. So mag-isip-isip po kita, mga tugang. Be very careful of what you post online. Yes. So, kasi bako gabos ma-appreciate iyan na piga-post nindo. Yes. So sabi nga ni, ano iyan, dahil na ngaya, so iba nga ni baga, kung abo na nila sa mundo, pinagde-deactivate na ang mga social media account. Abo nila kang ribok na mga hiling. Kasi ano, so sa ano ta, sa kasaba ko nag-react, pag na ano da siyang piga para post kung ano piga unfriend da niya. I-unfriend niya da. Sabi na nga ni ano, of course wala kita so naiintindihan ta na timeline ninda iyan or wall ninda iyan. Totoo na. Kasi wala man kita. Kuha na data man sinda pwedeng sabihan na uni ani post mo or like this and like that. Mga personal account mo, ipopost ko ngaya ang gusto ko ngaya. Kasi wala nga kamo pakiaram nga kasi wall ko ngaya ini or ano timeline ko ini. Pero so dapat isipon tango na kung anong unang piga-posta, di ba? Kasi nagre-reflect nga isa sa tuya. Ano, maapot kita sa sadirita, maapot kita sa ibang tao. Kung natangaya tagaro ngaya awkward nga sa kuya sa mga tao. O natagaro nga tiguulukan nga kang ibang tao. Natangay garo iba nga ang pakikitungo nga sa kuya kang ibang tao. Dahil aram dahil pala nito sa mga pinagpo-post sa social media. Okay, so be very careful. Be careful, be thankful kung ano man na full iyan. We should be very thankful and careful sa pagpo-post ng sa mga social media accounts ta. Yes. Lalong-lalo na kung about sa mga problema sa pamilya, ano? Medyo magkakaigwa kita ki problema pagka bako magayo ng mga pinagpo-post. Yan, nakakadamay ka pa ni iba. Yes. Gamiton tatabi sa tuya ng mga social media accounts tama sa mga bagay na makakatabang sa tuya, makakatabang sa ibang tao. Bako po iyan, bako iyan tapukan kan mga hinanakit sa buhay. Alright? Kung ano mapigpost yan, hinanakit, so makakabasa ka ang sasakit ang kanyang ulo. Alright, sige. So sana makaakot kita kan maggamit kan sa mga social media in a nice way. Tagabos baga kita, siguro ko 99.9% kan tao sa bilog na mundo, igwa ng social media accounts. Di ba? Magre-reflect dyan kung anong klaseng tao kita. Alright, sige. Aning birilog ang pamilya. Tadali kita magparapuros ka mga problema sa family. Hi, Sir Arnel Dosejo. Tama ba? Dosejo. Yeah, tapos si Papa Ping. Hello, Papa Ping. Watching. Maraming salamat. Sir Lou and Madam Teresita. Tama ba? Teresita Marchan. Hello. Yes, si Madam Marchan and then si Sir Lou. Yes. Salamaton. Thank you very much. Sa aga giraray. Sa Lunes ka naman, Ate Che. Mapahingalaw, grabe ng boses ko. Bedroom voice na. Magtodo-todo kang. Sobrang pagka-bedroom voice na tabi ang boses ko. Maugom da ako ng 1 kilong laya. 1 kilo. Good luck. Okay, sige. Sa lado technical, si Kuya Manny Tia sa tuya na nakaibanan. Si Marchan Madrid sa tuya Facebook Live. Ini po si Kuya A. At si Miss A. Nagpapaabot sa inyo kabos na ang pamilyang Burugos harayo sa pagtiyon. Salamat po. Happy weekend. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan.
responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kapisanda ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 3:04 na.